Hi mga Kingkong, welcome back to my channel. This is King again, King Arthur Valiente Vlog. So nandito tayo ngayon is para sagutin yung mga question nyo sa akin. Last time, nung nag-post ako na sasagutin ko yung mga question nyo while eating. So, order tayo ngayon ng Jollibee. Ito. Order tayo ng super meal na Jollibee. So, ito yung kakainin natin while sinasagot ko yung mga questions. Hindi naman ganun kadami yung questions na binabato nyo sa akin. Yun, konti lang yung question ngayon. So, sasagutin ko na lang yung mga question nila. Konti nga lang na nagtanong eh. So, yun. So, while eating, i-check natin yung mga question nila. So, nandito yun. So, 15 questions. Yung iba dito, paulit-ulit lang. Ayan. Okay. So, ilang questions lang naman yung sagutin natin dito. Okay. So, buksan na natin tong food natin. Para habang lumalakang, sinasagot ko na yung mga question and portion ninyo. So, ito lang yung in-order ko ngayon, guys. Mahirap pa tayo. Hindi pa tayo mayaman. Mag-realize ako ngayon kasi nga wala akong almusal kaninang umaga. So, let's start. Ayan mga ka-Kingkong, so nandito na ulit ako. So, meron tayong mga questions dito. So, titignan na lang natin habang kumakain. So, yung dito SMR kasi wala tayong mic pang SMR dun sa so, una natin titirahin is yung Jollibee, ang tawag dito, beef steak. Beef steak ba? Alam ko kung beef steak or pork steak yan. So, yung first question sa akin na binato last time, 7 weeks ago, what is the longest word in the English dictionary by Gabriel Carillo? Ito, sikat to ngayon sa TikTok. Si Gab. Ang daming follows. Ang daming followers sa TikTok. So, follow nyo na rin din siya. Guys, 120k na yung followers niya ngayon sa TikTok. Then, yung YouTube channel niya, 600 plus na yung niya. So, yung longest, actually hindi ko alam kung ano yung longest English the word sa dictionary. Ayun yung parang merong microscope, parang micros, ganun, vulcanization. Basta yun. Pero mahirap yung binato niya sa akin question, guys. Pero di naman siya connected sa well, sabi ko nga, ask question anything eh. So, hindi ko alam yung parang Volcanus, Channeling Turbanes, yun. Yun yata yun. So, yun guys. Yung next na question na binato sa akin last time is from Harry Portugues Paet. Measure namin. A spit or swallow? Medyo mahirap yung question. Okay. Spit. Okay. Ayoko nung sinuswallow. Basta, yun na yun. So, next question is Lindy Sarabia. Virgin ka pa ba sa girl? Virgin ka pa ba sa girl? Ay yung question niya sa akin. So, classmate ko siya dati. So, nung high school. Yes, virgin pa po ako sa babae. Wala pa nakakatim. So, kung sino man yung babae makakatim sa akin, napakaswerte niya. Swerte na. Na matitikman niya ako.
Kasi siya yung unang babaeng makakating. So, virgin pa po ako sa girls, guys. So, baka may kakilala kayo dyan na babae. Sure. Virgin na lang natin. Charot. Okay, next na question. Bakit ka agad sumuko? Kay Tristan Santino. I think yung question ni Tristan is, question nito dun sa GC namin dati, na naging admin yata ako. So, bakit daw ako sumuko agad as admin ng GC namin? I think hindi na kasi worth it na yung dun kailaan lahat ng pagod ko na wala ka naman nakukuha or wala namang bumabalik sa'yo. So, mas maganda na rin yung isuko mo na lang na wala ka naman, na walang bumabalik sa'yo, di ba? So, yun yung question mo. Nasagot ko na ba? Okay, kain muna tayo ng konti. Paano yun lang natin? Okay. Doon tayo sa next na question kay A. Ramirez sa sa asawa ng best friend ko. Mahal mo pa ba si Jay? Oh my God. Ang hirap ng question. Ikain natin. Sino ba si Jay? Dapat kasi kinumpleto mo na yung pangalan para marami akong ex na naging Jay Marami akong ex na Jay yung pangalan. Siguro dati, mahal ko pa siya. Pero ngayon hindi na. Sa chicken na tayo, naubos ko na yung ang tawag dyan. Beef steak. Beef steak. Basta yun na yung steak ng Jollibee. Jollibee baka naman, kahit konti ng subscriber natin. Okay. Ang sagutin ko siya. Mahal mo pa ba si Jay? Actually, kilala ko naman yung tinutukoy niya. Para sa akin, dati siguro, kasi ang hirap mag-move on, na yung partner mo is wala kayong naging closure, tapos nakasama mo pa siya ng week sa bahay niya. So, mahirap talaga mabilis mag-move on na gano'n na nakasama mo siya, araw-araw kasama mo siya. So, sa ngayon, nakapag-move on na ako, nahanap ko rin yung taong para sa akin at feeling ko yun na yun. At malalaman nyo rin siya someday kung sino siya. Then, kay Jay naman, sana okay na yung buhay niya at hindi niya gawin yun sa mga magiging partners niya. Next, na magiging partner niya. Feeling ko naman okay na siya ngayon. Nasa mabuti na siyang lagay. Yun. Okay. Next question from Richard Anthony Fernandez. ER manager dati sa work ko dati. So may question siya. Ang question niya, are you enjoying your new job kasama na si Bob? Actually, yes. Nakaka-enjoy dito. Sobrang enjoy sa new job ko. Nung umalis naman ako sa Samsi, sa Makati ako nun. Pero na-enjoy ko yun sa Makati kasi na-try ko na magtrabaho sa malayo. Well, may mga araw na, may mga sometimes na nag-iisip ka, ay bakit lumipat pa ako, sobrang layo nito. So, syempre, kailangan mo rin i-explore yung environment or yung ibang trabaho. Kasi kung doon ka lang mag-focus sa trabaho mo, yung unang-unang trabaho mo, is paano ka matatanggap sa ibang environment or ibang work-related, diba? So, explore mo lang hanggat kaya mo or kaya mong lumipat. Well, okay naman. Pero hindi ko sinabi lumipat kayo ng pero matagal naman ako dun sa dati kong work sa Samsung nung ka-work ko si Tata. Pero bang tagal ko naman doon. So, lumipat ako ng Makati.
online shop yung ano ko doon, naging trabaho ko. I mean, online sa customer care, then naging HR. Masaya. Kasi marami akong natutunan. Iba-iba yung natutunan ko. Nag-sales ako, nag-customer care ako doon. Tapos, naging HR ako. So, after nun, naging HR din yung ano ko, next na work ko nun. Sa Alabang. So, mukhang nasagot ko naman na. Okay, next natin na ano, na question is from kay Cyril Grace Candidato. What is your main reason for vlogging? Actually, ang main reason ko kung bakit ako nag-vlog is para ma-share ko lang yung mga dapat i-share at maging masaya. At may mapasaya din at maging inspirasyon din. Katulad ng ibang vlogger na naging inspirasyon din sila, katulad sa mga maliliit na small vloggers lang na katulad natin na ano, well, sa akin okay lang naman kahit walang mag-subscribe or kahit wala namang mag-ano. Pero syempre, mas maganda pa rin yung may viewers, kaya naman walang mag-subscribe kasi walang viewers. So, yun. Yung reason ko is magpasaya lang, then magbigay inspiration, like nilalike Ate Cadena. Katulad ng mga ibang vloggers. Nakaka-inspire din kasi pag nanonood ka ng vlog nila. So, ibig sabihin, kaya mo rin mang-inspire ng ibang tao kapag ikaw naman yung nag-vlog. So, tinatry ko lang yung ginagawa nila. Okay? Sagot ko naman na, Cyril. Okay na ba, Cyril? Okay na. Okay. Next question, para sa kapatid ko. Yung tanong ng kapatid ko, nakailang boyfriend ka na and may naging girlfriend ka na ba from arami ko sa kapatid ko? Yung sa boyfriend, marami na, hindi ko na mabilang, char. Yung sa girlfriend, actually, when I was high school, I tried naman with my best friend din na bakla. So, itinry naman namin na ano, well, not totally bakla eh. Hindi naman siya yung umamin na bakla talaga. Pero ngayon parang amin na siya, bakla na talaga siya. So yun, tinry ko lang din naman manligaw noon, pero hindi nag-work, so parang pangit. So parang ngayon mas maganda na siguro kung lalaki na lang din yung gajowain ko, char. Pero hindi lalakan, just straight. Kasi, mayroon ako sa bahay. Kasi yung bahay, katulad lang namin, mahilig, doon ka makakaranas sa totoong pagmamahal. Pag sa mga lalaki, hindi ko naman nilalahat ng lalaki. Sa mga totoong lalaki, minsan kasi namemera lang yun. Pera-pera lang ang usapan. So, yun. Mas maganda na rin yung sa katulad mo na lang, parang back to, parang yung kung minamahal mo lang din yung sarili mo. Kapwa mo mahal mo. Yun, ganun. Kapatid ko chismoso eh. Chismoso ka. Ayan. Next question. Kay Jerome Januario, shoutout na rin sa'yo, te. Ilang days nyo po pinag-practice ng Tala Challenge? Actually, 3 araw ko yung pinag-practice. Ang hirap pala talaga sumayaw. Hindi kasi ako marunong sumayaw. Talaga namang, dati nga. Sobrang tigas talaga ng katawan ko. Shoutout pala dun sa mga mahilig kumain ng chicken. Naubos yung naman talaga. Tatlong araw ko yung pinractice yung tala na yun. Hindi lang yata 3 eh. Basta mahirap. Pero hindi naman ako sumasayaw eh. Okay. Next.
Next question. Ito, kanina may nagtanong din doon sa ano, top or bottom. Dito naman, top, bottom, or bursa. Bursa, sa gitna lang tayo. Siyempre, kung bibigyan mo ng saya yung partner mo, dapat bigyan ka rin niya ng saya. I mean, pag binigyan mo, parang balikan lang. Vice versa. Diba? Kung papasayahin ka niya, pasayahin mo din siya. Ganun. Hindi pwedeng ikaw lang yung masaya. Paano mag-work yung relationship mo? Kung ikaw lang lagi yung masaya, diba? So, vice versa. Dapat masaya siya, masaya ka din. Okay? So, nasa versa tayo. Next natin si Beverly Del Rosario. Classmate ko nung high school. Classmate. Schoolmate ko pala. Nakahalik. Ang question niya, may nakahalikan ka na bang babae? Wala pa. Kiss lang sa pisngi. O meron, nanay ko. Pero yung yung wild, wala. Meron sa pisngi. Best friend ko. Pero yung sa lips, hindi pa. I never tried pa na mag-kiss ng babae. Lips to lips. So, yun. Nasagot ko naman yung mga questions nyo. Bali, ilang questions ba yun? Sinagot ko na rin. Ito pa, may pahabol na question kay Jake Terracampo. Top, bottom ba? Ganon. Versa po ako, sir. Bali, shoutout din sa'yo. Alam ko, congratulations din para sa YouTube channel mo dahil monetize na. Yun, versa po, sir. Kasi mas maganda pag versa ka. Bigayan lang kayong dalawa. Minsan, top. Kilingan lang natin sa pagiging top. Minsan, top lang. Gaya ng partner mo, hindi top lang. Busin ko lang tong food ko, then i-close na natin yung video. So, okay. Shoutout ko naman na yung iba. So, kung gusto nyo magpa-shoutout, guys, comment down below dito sa video na to. And don't forget to like, share, and subscribe and to my channel para lagi kang updated sa mga videos ko. So, yun lang, guys. I hope nagustuhan nyo, guys. Gusto ko lang to. Ayan lang, mga kakingkong. Bye!